Take 2 na tayo na. Dahil manyad ka ng
Maglike. Apa? Apa? Yan. Hindi kami na ano. Ay? Hindi mo. Kada picture na. Okay na yan. Ilang mo naman yung kuha ko kaya ka? Yung kuha ko kaya kami lang bird yun. Ay, kaya. Kalat na. Kaya mo kaya ba lang? 1, 2, 3. Hindi ako kagagano. Pwede na kayo mahal. Dahil gamit yang. Alat na ako mo. Kadli. Dahil pagkagin na kayo. Alat na kayo mo. Marulan. Marulan dito. Kailangan mo dito. Babi yata yung balat. Balat yata yung balat. Halwa?
Hi. Nakarinig.
Sige, sige. Hindi ako may maglayan. Naglagyan naman. Nakakalayan mo nag-reply ko ito. Ang galing ko. Ano na naman yung kaya na yan? Nakaluting ko kaya. Wala akong mahiya. Mag-subscribe na ka. Kaya niya, kaya niya. Kaya na. Manyaman. Hindi mo purito yan. Kaya tayo ganaga ng mga labas na rin ninipito. Tatakman ko din mga ay nakita ko. Makarami ako ba? Ay ba yan? Carbonara. Pwede ba kita? Ay, lahat? Ay, bagya po. Di ba din may tampilit sila sa... Wala na. Natanong ko na rin. Sa mga basket. Hindi yung may kamera, dalas na naman. Sinabi niya kung mag-sit ang Wala. Ikot ang tao. Hindi ikot ang open. basket. Ang chicharon niya. Wala rin din ang chicharon sa mga basket. Kang sa dalas lang. Alay na padas ng batang. Nang karakas. Ay, sabi mo. Ayan nga. Kasi na bang kaya rin yan? Tempura. Tempura, tas pritong tokwa. Oh, kuya. Wala na po yung ano, yung mga basket, yung Serve the hospital day. Kasi lang po yung mga naliguan niya, pinatikulang yan.
sa baba. Magbay na ako. Kala ko kayo. Hey George, kaya mo daw. Natapos mo ba para na? Yun na, kabagin na. Mahal ba? Nano? Hindi ko naman kinaya. Tama. Tayo. Tapos sa ba? Ay, dapat din mo na. Play tayo. Hindi kasi. Ay, hindi kayo tayo tapos. Pangit yun. Yo? Sa tingin mo? Yan. Ako baka lagutan mo rin. Hi, Ben. Hi. Ayan. No choice yun.
Grabe kayo. Ano ako?